kaliwatan, rapo na ito, maghanap ko sa silutan. Upat ka kaliwatan, silutan silo, usa ilang mga pagtudlo na ito, dili usar ka daw, tuyo nila. Kamong tanan na nianis kapilya, katoliko, may impirno kay naaman suwat mas Biblia, isultis Ginoo na may impirno, naghimo, nagsimpag na naman. Kamu na mga katoliko. Muna sakto na isulti ni Brandon Kuntas. Nga kung ang teksto na nila mo ibasahon, siguro tayo impirno. Pero kung nila pasahon ang Ginoo nga nagsugo, nga doon ay magkinulit o gribulto ng larawan sa templo niya, mahiyong sa ta, kaya nililiit namin templo. Muna nga ito pasahon. Sa Exodus 25, 18-22, bingon ng Diyos ng Moises, magpahimo ka gribulto, linilong kalarawan sa anghel nga magpatungan o pangalan ni Kirubin ay naakulya. O tarawan ng inyong altar na diastas. Duha ka anghel ang nagpatungan na si Santo Niño Jesus. Huwag atong mahal ng Biblia. So, muna na suwat sa Biblia na huwag nila basan. Lisod mo kayo kung nilin na ito basahon ng Biblia, ingat lang na sa guban tinibuo. Ha? Na may guban kanang linugas lang. Mais lang. Linugas mais. Muna yung linugas. Pero sinagura, hindi na linugas. Muna ang ila, ihatakan ta nila o kining teksto mulapan kanila. Dili mo tudlo sa tinuray. O Ginoo na Ginoo, diya sa kong altar, bumuli ka itong altar. Ya, doon ay larawan sa Kirubin, masikagili. Kaya naako yan, matut pas Ginoo. Wala na ito sa mga skulptor, na ito mga dibuto sa atong kapilya, ikutan yun na nasuman ang Ginoo sa Ginoo, mo si Senyor Santo Niño. Naras kapilya, sa Pinadaya, 17-14, si Kristo ang nating karnero. Ito ba, bata ka? Kunya, Ginoo sa mga Ginoo, ug hari sa mga hari, siya mo atong Diyos. Mga nasma. So, wata masayot na diya sa itong kapilya, na kinulit ng larawan. Pagpahinundong, na doon ay dilarawan. Mabitang na doon nasa, gato na ito si Tihon, na yung larawan ni Rizal. Pagpahinundong, na doon ay Rizal nga giparel, gipatay. Tungod ka na ito, na mo siya bayan. So, sa natong si Makan. Doon ay mga linilong kalarawan, mo hindi mailhan na doon ay kilarawan. Kunya, unsa may ibalo si Ginoo kung kita naghimog larawan nga atong gipangalumod sa Diyos, sa templo sa Diyos, naatay ganti. Sa may ganti, sa katalagman, makaluwas ka na. Nasa mapasa? Nasa Numeros, libro ni Moises, Numeros 21. City nga ito sudsod, dihay pandemya. Sa ato pa kanyang pandemya, tumilabay coronavirus COVID-19. No? Napamatay, radyo, napapabay ng mga biktima sa Guadalupe, karang nasa coronavirus COVID-19, wala na. Wala na yun. Si Joe nagmatuod kay ang atong mayor, si Mayor Mike Rama, di man mag-mask. Kami na masinga pumigay. Alam mo na diyan, naghagay na buko. Yawag na rin nilita upon pa. Kaya ito ko yung mas. At ang gobernador, wala pa mas. Kay Miosos na ba? Lora nga sa ato sa Palawan sa Ginoo, nag-ingon. Nga doon na ilarawan nga linilong na ibutan sa templo. Unya yung prosesyon na. Isuko na ba ang prosesyon? Abaya ito masama. Ikanawang libro ni Samuel Aluhan, Sais, 4:6. Mingon ng Diyos, isuko si David. Gananayo magkaganak. Imong asawa wang manganak. Murang sa buong taka, iprosesyon. Ang larawan sa Kirubin, muli dihatong mga timaan sa Milagros Ginoo, muli ang iprosesyon. Gananayo siya, anak, pero ang iyang asawa ng bugal-bugal man. Wala mo duyog sa ampo ni David na makabatong sila anak. Ibugal-bugal lang sa David. Haray ko, sayaw, sinulog, lakad, ito na sa itong karo. Paghulong, sinulog sa David, ipalingot. Muna ipanghugo na yan, mahalon na sinina na nagtapon sa lawas.
nasuko ko Ginoo nganong gikatawan sa iyang asawa. Ikaw, Mikael, kaya imong gikatawan o gibugal-bugalan ang imong banang na nangayog anak, naghangyaw ka na ko, dili ka mga anak antod mamatay. Sa tipa, antod namatay si Mikael, huwag yung anak. Kaya nagbugal-bugal man. So dili angay ay bugal-bugalon. Ang usa ka tao, dili magbugal-bugal sa posisyon. Kung ato gihimo, sama sa gihimo ni David, nag-posisyon ta sa larawan ni Senyor Santo Niño, ang kang David larawan sa Kirubin. Nakita ninyo ang duha ka anghel nasa masikakilid sa Senyor Santo Niño. Yan, nagpugos ni Senyor Santo Niño o mahal nga inahan na dili ko lubiyan na. Sa ata pa, kung hindi ko makumiksyon, dipindig na isang kuna. Kunang laing na reliyon, kung hindi matakihon na itong larawan, kakana Diyos, o kang nagbuhang sa Diyos, may impyerno, katong nagduluhod sa Diyos ng impyerno, kita ilang itumbong niya. Kansita. Labi na ko na, wala yung magkatubag. Lingutan. Di na itong katulikunay. Ano man na. Tungkol kayo may impyerno, mali na magposisyon larawan. Ang nagduluhod ng larawan impyerno. Ang inahan sa tao mo ay kalimutan, na sa way katul sa iya buhok, mayroon na. Hindi niya ako na kay buyog na lata. So, daghang kay pamilya naman yan. O lagi yun. Tumulong ilabas sa ang kinatibukan sa Biblia. Na kung na larawan, kag ipahimo ang Ginoo, kung naging mo sa bilagro, pinakis mong larawan. Yung larawan sa Kirubin, kawa mo to sa mga Pilistio, hasta ang kahon na giutanan. Pagkawat yun sa mga Pilistio, pagkuban, paramot yun sa ilang ikawat na larawan na ipahimo sa Ginoo. Bumagag sila sa nagkaguloy sila. Yung paglingin nila sila kaumahan sa trigo, puting nakuha kaumahan na nalaya na galit. Kaya gipakaong sila gaan punuan, patay ang tanan. One may tanan. So, gigutom sila. Ang ilang ipasanilan kay ikaw nila ang larawan nga sa grado nga kirupin, hindi mo nangharay, iulay na! Pag-ulay, pag-abot nito sa boundary na yuta na sa mga Israelitas, nawaha ang ubog sa sampo. Ang hubag sila sa putagawa, hubag mga ilaga, nagkawon sa mga tanong na namatay. Sa ito pa doon na yung milagro ng ipakita sa Ginoo sa larawan ng iya sa Diyos. Ngayon soon, hinabang ta, ipataas yung kamot, kung anhilo mo pagin nga, ang nagsimbang mga kinulit, ribulto, may impirno, kinimutuwa ng mga anak, ulit, tapos ka mo. Dili, dito mo ito. Pero mutuwa, makita ka doon yung larawan na ipahimo sa Diyos. Nag-ibanan niya milagro, larawan ni Senyor Santo Niño, o larawan sa Kirubin, buto o tanyana, taas sa kamot. Salamat po. Pero nagsunod na hima na ito, ipahimaw ka ninyo mga kaluwasan. Dahil wak, yung tuyo ni Kristo pagkakit. Kung magpasa mo sa Ebanghelyo ni Kristo, ay bumo. Kaya pagkaabot niya sa 30 yung edad, isuroy na siya, wak yung iwali ang atong Ginoong Kristo mo, ang kaluwasan. Kasunod-sunod. Kaya sa San Marcos 1, versikulo 24-25, o pagsugod ni Kristo sa pagwali siya ningon, niabot ang giharian sa Diyos. O kako nagawali ka ninyo, kay kamong tanan, na mga tao sa kalikutan ng kasasala, losun ko kamo, inusulit yung mga sala, o kablihan ang kagahan sa langit, aron bumuluwas. So, ang unang ginawa ni Kristo, kaluwasan. Iyain yung masala, kaya datoon ko kamong sige harian sa langit. Iya, sinay hapit na si Mukaya, hapit na si Mubalik, na ito siyang langit ng mamahan, tapos hati ako niya isoke, bingon siya mga apostoles, hapit na kumubiya kaninyo. Huwag sultihan ko kamo, isangyaw ninyo ang akong lana, isangyaw ninyo ang paghinulsul sa sala, o kini o kalmas. Saan ba paninig niyo tuwa? Kung luminaw tas kanturan, ang sugod na wala ni Kristo, o kang katapusan wala ni Kristo, wag ilay ang kaluwasan. Kung saan wala ni Kristo, ikas pagsugod sa kinabuhi, antong isa kasi sa langit, kung saan wala ni Kristo, tubagan ninyo. Kaluwasan. Kaluwasan. Gusto na ito, ang Kaluwasan. orang yang dinididik, harus iwalin na ito, ang kaluwasan. Magsugod kita sa pagpahibaw, kung saan buhato na ito, ang tamaluwas, ano nga rin na ta. Ako na disgrasya ko, pero may na yung disgrasya.
Pagkatulad ko sa Guadalupe ka po, pinrups ka, magtumas ka pa doon sa tumpag, sityo tumpag na, magtumas ka. Paguman mo kalit ang titlong, lukso mo sa ka. Postilan ko sa karang, kaya ako si kanan. Mga na si kanan. Anak ko, doon na mo to'y driver sa gobyerno, mo yung volunteer pag tumas na rin po ulit. Tumas na kayo. Susdoon sa ba? Sutihan pa rin pag tumas na. Natunga-tunga namin sa bukid nga. Tumas na. Di ka rin daw. Simon! Suspati mo suga. Jadi ang hilang ito ng driver, kaya napatay niya ang makina, natumba niya ang preno, brake, puno. Ang driver pagtuod sa iyang putahan, nagsukara, puti ko smart. Hindi ko siya sir, so, kamatayo na. Di ko drive. Nago sa to, nago ko pahuli, di ko drive. Muna nago, sabot lang na. Tanang pasahero si kananang tao, naroon mo ay madisgrasya. Kung ngayon madisgrasya, drive ra. Ako hindi drive. Nagkaroon niya na. Tagtaon ako na ang tumasyon na mo, tumit kayo. Kuya, hilit ang galing mo. Hugaw na mo kinali mo ito pa na break. Mugkalit ang ganoos kayo sa mas. Nyalaw na ba? Hindi na ko ginuo. Asa may kawal ng trash na kaya mahuhug na misugot. Hiligit, mahuhug sugot na buhit pa. Ako, sama sa loob ko ulit ko yung drive. Ang nahitabo sa driver, itong sinuhulas ko rin ng president ako na ko. Pagsaka na ito sa mo'y, balik, kaupat. So, katulad akong pasahero, na purog, pagpalayo, kaya hanong pangkarsan, kung ako rin yung ginoo, huwag may masakay nini ako raman. Muna nga, mahangyaw ko rin yung ginoo. Ayaw ito po patiyak, puhuli, pabigin. Masang hirap kong may mga sitios Guadalupe, pero Guadalupe, Cebu City, ini, kato Guadalupe, karakapan. Ito, gusto rin ito na lang. Yang untuk dua kapatan orang kukiwang dito kita. Lingon dito dua kapatan orang laki sir, hangil. Ini English man, hangil. Ang meaning yan ng hangil, ang sa kanan mo dapat dito sa babaw, di na mo dapat sa karsada. So why mo tulog, dili na mo patuwa ang brain. Hangil man. So, lumos na rin. Sa hangil sir. Yawan sampai bawa tunduk, siap. Amu di YouTube kan, beliau. Kalau nak ingin bikin apa? Sebetulnya mesti di. Aku dia pun di try. Aku lagi bukan di mobil ya atau partai sekarang begini. Telaga pukul kan. Oh mungkin apa ini tu? Dengan perkara kata. Kesini ke YouTube ada. Dia nak mungkin mendapat. Tanpa malaysia yang ada nampak ko. Mamatay ka po, gusto mo ito eh. Tinatukan mo kasi sa kanan, ikaw ako, ano ba? Amin na mo, nag-ako, Ginoo, magagawa ng Diyos, way magka-pugong, way magka-himo, kung katingalahan daw sa inyo. Ayaw na pang nga makina. Pag 6 na to sa makina, yan dama, hinay kayo, tag-nako, arang-arang na lang. Ito, kung wang magtugtag ang ligid sa ligid kaya ligid sa luhay mo muna ibutuog sa ligid sa nahan. Butuog mo sa ligid, ibut niya kayo ang ligid na nagpuan na dapat man sa karsada ng anak. Pagkabot, sige, so hinarigil ko, paglingin ako, wala, di na gusto mo pero di na kong lipaya, kung na naging pagparting nga siya na, nanganao ko, kung kumagopar, dali mo, sakay na ka, kanya na gusto mo wala nga, sakay sila, pagking lipaya. Kapag ang tinuray, bilang ko. Kaya, ang mga kapatan mo na yun, dapat ang mga kaligid sa karsada. Nangampak naman. Hindi na mo dapat. So, patay sila. Pero ibuong kung stretch na ko yan daw, yan ligid kita. Tadi na ito ato. Kaya hangir man. O, muna mga iso, nga doon nag-iwi. Bilang nilong may pagkupasa. Tuo ka kaniya. Makayot ka kaniya. Muna karoon, masukod ako sa wali ni Kristo para sa kaluwasan. Dahil pa, ganong nag-istot matag kaluwasan o pagluwas. Kaya huwag maluwas na ito. Sumala sa bibig. May usaw na ito.
Roma Kapitulo 5, versikulo 12, si San Pablo mingon, ang tanan nakasala o nakalapas sa sugo sa Diyos, busa ang tanan mga matay. Kitang tanan sa isa ng bata, sa Biblia, Gracia, Daniel 1 Corinto 7:14. 1 Corinto 7:14, bisa ng gagmay bata, dunay kahugawan. Isa ng kahugawan sa bata, salang original sin. Kitawas bata, walang kumuha ang bata, tuwas na kamang, kay bigilak siya, kay nagdana siya, kung salang panunod. Gusto mamatay ang bata, huwag bunyak, dili makasuot sa langit, nisad makasuot sa impierno, nisad sa purgatorio, at tura siya sa imaya, kalipay, pero dili siya kakita sa Diyos. Maringan ka sa mga katibuangan o limpyo sa mga bata, huwag bunyak. Ikamatay, huwag bunyak, dili may impierno, dili mo purgatorio, dili siya makasuot sa langit na makakita sa Diyos, kalipay ra, pero dili sila kakita sa Diyos. Maringan ka limpyo. May kung makamagsuot, kitang tanan, makasasama. Ang huwag salat, para si Jesus na Ginoo. Namatod pa, putli walay piling si Jesus. Sa balang kasulatan, na sa 1 Pedro 2:22, huwag buligong mansa, huwag pakak, malikura sila pinisa. Si Santa Maria, huwag sa isala, kay puno sa grasya, kitang tanan, pulos distansya, kay pulos mandalikas. Ipember. Kung yung gusto mo diya, Ginoo, nga may impierno ta, dili gusto Ginoo. Dili gusto. Ganaman, kaya nahigugma kayo. Nahigugma si Jesus. Nahigugma ang mahal. Si Yahweh ang Diyos ang mahal. Si Jesus ang mahal. Espiritu Santo. Nahigugma ka na. Nasa mas na ba sa Biblia? Diyan sa Ezekiel. No. Jeremias 21:3. Jeremias 21:3, mingon ng Diyos, gigugma ko ang mga tao sa gugmang mulay katapusan. Yung muna, gigugma ka niya sa gugmang mulay katapusan. Ay, sumpay. Gigugma ko ang tao sa gugmang mulay katapusan, busa sa lakong kalulog, gidami ko ang tao sa tupang. Bisan pa kita kasasala, gidami ka niya sa tumang na kalulog. Yan, saan na magpapagis kung gigugma sino? Basta doon ay tao nga niilhanin mo, na tao nga nasinat, hindi mo, na tao nga niilhanin mo, may gugma ka nila. Kaya nagkailakakin sa siya. Natong inahan, natong naman, di taga po, magkigugma ka nila. Kaya nagkailaman ka nila. Tarawan siya. Na sa Isaiah 49:15, doon ay mga ginikanan mo, nakila silang karoon. Doon sa kadaghan na sila nakabutang 12-13. Wala, hindi na kayo nung lumang ang mga ginahasyangan. Numero na lang, 1, 2, 3. Ay, mas 3. Pero di ako na wala, hindi kayo nung kaya 13 ka kung para. Tanawang ilo, paminaw. May iso. Kung ang gusto ka ginikanan, amahan o kinahan, doon tuhod sa kadaghas mga anak, hindi na magkailan sa mga anak. Lahin ko. Kay kamong tanan, mailang ko kamo, o gisulat ko kamo sapat sa kong kamo, busa na kailang ko taksa-taksa kaninyo. Bisan sila kami yun na magpuli-puli ang kaliwatan, dahilhan ko kamong tanan, kaya inyong gisulat sapat sa kong kamo. Ikay dali kitong na ito. Kung nagigugma tayo. Gigugma. Sa mataga si gugma, ulikon ako, Jeremias 31:3, ay gugma ko sa tao, sa gugma na walay katapusan. Busa sa akong kalulot, gidali ko ikaw. Gidali ko sa akong kalulot. Ano? Kaya hindi sa gusto. Ganun na yung sa mga anak. May nabas na gini. 2 Pedro 3:9. Ikarang sulat ni San Pedro, Kapitulo 3, versikulo 9. Iwan ng Diyos, dili ko buong gano'n na yung sa kakailangan na makasasala. Dili ko buong sa kakailangan na mamatay. Kaya dili may balikan ako. Bursa, naghanyong sila kanakong mubalik na ko, kikas langit na rin paghukum. Huwag ako dito ba, anganon ko kanak. Dili ako magbalik karon dayon. Kaya daghang para mga makasasala na akong imahal o gigugma. Nga kung mabuot ako, hukman sila sa silot mo ikatapusan. Mag-angan-angan ako pagbalik. Gano'ng mag-angan-angan ako pagbalik? Kaya daghan pa manuwag haybaro. Daghan pa manuwag andam. Pinanggagayan ako. Akong pagkumang-kubre. Trabaho ito sa gobyerno Gardiner siya. Yan kaya kung sa kasimangan nakita kami na bulong. Hindi niyo masya. Ayaw kalimut doon. Ang pupis Ginoo.
Pero kalimot nung sa pagbinutan, Domingo, simple, daday, asawa, o Diyo, hindi pa ikaw. Pero niya tumayagin ng daw, ikan sa sgarden, pagtingin nila. Di ba kusukay duk-duk sa ikutan? Surutan. Kuyawan siya, doon na may ambulansya, doon naman ito mga aksirito, sukul-suko, paghibaw kung saan ang biting yung sigasa. Di ko dito hindi sa ambulansya na pinilan sa mayor. Doon, ay paglangan. Nganto na to sa ospital. Nganto na. Nanong dahil siya. Ang biting si mong dughan dito. Ang paminaw niyo, kuyaw kayo. Takiho na. Yang disebut ibu dugo berarti bahasa 160 umur 100 kamatayan na ninyo. Dali, ningon na magpubre. Sir, may mamukhaon sa kukurputin mutuman ako. Pagulungay, maningon sa taon itong mga pinyalan sa doktor, sa nurse. Sige dong, pero ayaw ipilibot, magdali kita. Sa ako magdali nga, pagkaon niya, kumanin ng tubig na mo, kumanin ng isa. Nagganay naman tayo ng mga tao para sa padung na ito sa tining hospital. Pagkakot sa hospital, D.O.A. D.O. na ba yun? Sunod ko kaya kung ang pangako, naggagaan, bukang baka. So, nihubong na lang niya. Kaya, upat pa na oras, kasagaran, ikamatay na ito, upat pa oras, nang kalagsun sa igaw. Kung sige mo nga na ito sa room, sa hanggang. O na ni panahon na. Kaya, huminaw mo ka na ako, sabat na lang na. Nagmubo nga pag-angko, nga magkapasaylos na na yung mga sabat na ako. Sa siyempre pa, kaya mo mo. Ginoong Isus, nagugma ko kanina. Pasaylo ako sa tanan kong nasala. Ginoong Isus, nagugma ko kanina. Pasaylo ako sa tanan kong nasala. Amen. Mabora ng pag-ampuha, pero mo ng pag-ampuha nga baka hindi mo makapapas sa tanan na itong kasalanan. Kaya nasa Biblia 1:4, ang gugma makapapas sa salanan. Manangin ako, Ginoong Isus, nagugma ko kanina. Pasaylo ako sa tanan kong masala, kaya nagugma ko kanina. Kinunay, kung nagadungog siya kanako, yan iduyog ang iyang kasing-kasing na may nulsulon, mapasaylo siya. Kung magkasuod siya sa langit. Kay 4 oras, 4 oras kaya matulpas dito ang kalag na apagyan. Ya, atur dia di uwi. Nagsunod mo na ito. Sa tapawa pa yung mga 40 minutos, diyan ako sa kamatay niya, diyan ako sa kini. Morong may soon, nga hinuduman na ito, kausapan niyo ang babago na rin natin pagsunod sa nagikusan. Nabi, sama. Niya sa Libros Pinarayag 21, versikulo 27, mingon ang Diyos, walay usa ka tao nga makasud sa kingharian sa kalipay sa langit kung siya bisagunay na iyutay na sala. Igo na nga makapapag niya pagkasud sa langit. Iyutay sa langit sa buto. Doon kamay na itong sa, di kamay na gano'n, di kamay naman. Purita siya kasud sa langit. Huwag ito naglilisan. Nasa Biblia, si San Pablo ngayon, kunang buhat, di bisan kinsa, mahulog sa pilihan, huwag sabayan na mawagin kayo, pero maluwas na. Kung na kamay sa, maluwas na. Pinagay sa itong pag-ampo. O pinagay sa pag-ampo sa itong mga pinangga ng mga Amerikana nagsuur na buhay pa. Ya, kung namatay ka, sundan ka nila pag-ampo, magaluwas nila pag-ampo. Naas Biblia, pasigwa na. O diya. Diyan sa kasulatan 2 Magabiyo 12, 45-46. Bigo ng Diyos kamong mga buhay, nga nag-angkong mo sa mga nangamatay, parang katong nangamatay, mababaran sa nagsala, ang inyong gibuhan nga pag-angkong para sa nangamatay, mayong buhan o magaluwas, magapasaylo sa kasalanan, magagmay sa mga nangamatay. Sa tupagro niya, mga igsoon nangamatay, nagbayad sa atong pag-angkong magaluwas. Nila. Mula karumpit sa unog dos, todos los santos, ya galak-galak, so mga tuta sa atong mga minahal sa kinabuhi, sa kasapaan, sa English cemetery, sa kinatsila sa cemetery, magdatag bulak, magdatag mga kiningdagod sa kanila, na mag-ampukan para sa kalak sa itong maginikanan na unang ihalin. Iksoon, mga parente, higala unang ihalin ka na ito, iyampo na ito, imatong pas Biblia, na itong pag-ampo, mag-asalba
niya itong mga batay nga dunay gagmay na kasalanan. Nga nung guys ka patagagmay, kaya hindi ko kasalanan, dili na nato yung kampo, impirno na. Nanas ko niya, Uno Juan Kapitulo 5, versikulo 16. Uno Juan Kapitulo 5, versikulo 16, apostol, di ko makakmatod niya. Kung nakakita kasi mga igsoon na nagkasalang kamayra, iyan po, kaya maluwas mo na. Pero kung ang mga igsoon nagkasalang ako, kanatos kamatayon, di na matabangagan po. Kaya pinunod. O nang higugma ko mag-igsoon, karang dawa, ipainumdum na ito, usara na usarang babag ka na ito pagsuot sa langit, ang salang muta. Kaya ka ng salang binyang, isang pasagdan pa na siya, mabog ko panahon, paghinol din siya, ngayon sa langit. Kaya kamay rayan siya. Pero papasundan na ito pagkampo, mga muhan kamay, paglikay sa sala, karatang ihimo, pagbuhat tumayo, paglikay sa sala, pagkampo, makaluwa sa kalags purgatorio. Dahil kalags purgatorio, ngaluson sino kung maghimo ta. Tulog, paglikay sa sala, pagbuhat tumayo, pagkampo sa makalag. Purgatorio. O niya, pautrana sa tanang mga pautrana mo, kung ang ali, bawag sa pagsunod sa langit, mo ang sala, unsa may buhaton ako, aron ako, pasagluon sa Ginoo, kung pasundod ko sa langit. Napaitubag sa Biblia ng pangutanahan, nga maluwas ang magkasasal. Ato ba sa atin ba? Niya sa Ezekiel 18:27. Si Propeta Ezekiel ginamdagan sa Espiritu sa Diyos. Si Ezekiel buutan na magkaroon. Na tao, kanuna igihubungan sa Espiritu Santo. Siya dito ba? Maluwas para makasasala? Oo! Kung na makasasala, muhunong na pagkasala. Magtuma na sa mga sugo, magbuhat tayo sa sikataw, kanang tawhan. Maluwas. O makatos na. So, kung sa rin buhato na ito, kung sa naging pahinumdum sa mawalan tao sa Diyos, kung sa ipahibaw sa Espiritu Santo para maluwas sa makasasala, ako magkasasala, biyaan ako masala. Kaya magduman ako sa mga sugo sa Diyos. Magbuhat ako malayo sa sikataw. Igon Biblia, kanang tawana, kanang babayana, maluwas, kung dili sa may pwede. Hindi ko na ako na-expo. Dili malipay ang ginoong nadagha makasasala ng mga buntaho. Sa pagsinggit o syakit sa kagulong mulay sa akin. Gulong madagdag na atong kalat sa linaw sa kayo, ngayon lang impirno, kaya ka ng impirno, silo na dili matapos. Nagsimula na ako akong masarap, biyaan akong masarap, tumanon akong masuko sa Diyos. Kung magbuhat na kayo, si Pugino, bisan pangimong sala sa magkadaghan sa paras. Bisan pangimong sala itong sa makaitong sa alkitra. Puti po na po ang imong kalag sama sa ngibig. Kaya ngibig ka naman Snow White, gapas. Kaya panganod na kaya langit na way dagong puti kayo ang panganod. Ingon niya nakaputi sa itong kalag. Kung kita nakatuman niya itong tulog, biyaan nato ang sala, niya magtuman nato sa suko, mabuhat ang mga mayo si sikataw, maluwas na, magiging magmais. Kaya po sa kawatangan na itong tubagon, mao nga, unsa may ang kamandamo na ito, unsa na itong pagpangandam na kung kalitan tagbalik sa Ginoo, dilig na mamutang sa wala, ay duharaman ang ipadayag sa Ginoo, walang tuo. Ang mga kandiro diya sa tuo, ang mga kandil diya sa wala, ang mga matarong diya sa tuo, ang magkasasala dito sa wala. O dito sa wala, magkasasala, mingon ang Diyos, palayo, kamo kanako, o pagadto kamo sa linaw, sa kalayo, nagyan ng sayaw, ang silog na ulit ng pusan. Kung sa itong mga nakara.